Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Sobrang perfect at nakauwi na yung mga main character sa probinsya. Maluwag na ang kalsada. At syempre, pag maluwag na ang kalsada, si Mara Tony, nandito sa booth, dumadaldal. Buti na lang, di traffic. Sige na, magsiuwian na kayo, ha? It's a happy Friday ka dito. Kala mo weekend na, no? Hindi, Friday pa lang, long weekend. It's me, I'm back. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. At ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip mong magluto ngayong undas na pang sementeryo picnic. Antaray, no? Pumunta ng sementeryo, inabot na ng kinabukasan. Wow, nagdala ka pa ng tent! Okay lang naman din yun, bonding as a pamilya. Basta huwag ka magugulat pag may kumulbit sa'yo, Kumusta ang hapon mo? Balita ko, medyo late ka na nagising. Bakit? Ano nangyari? Sinong pumuyat sa'yo? Pinuyat ka niya, Bi! Bakit? May something ba sa inyo? Ay, wala. Yun lang. Sayang, 7 to 8 hours of sleep makes your body good. Anyway, magandang hapon po sa'yo. At ako pong inyong makakasama, makakadaldalan. Magmula 3 to 6 p.m. yan. Siyempre, pagka ganitong bakasyon... Ha? Hello, hindi kita marinig, Mara Tony. Anong bakasyon? Ano yun? Can you please elaborate? Magbabakasyon sa pamilyang to, no? Kaya kung sino man nakagaya ko ngayon na over the work, grabe, work ng work, go, mabuhay ka, B. Kasi nga ang hirap maging alipin ng salapi. Pero okay lang yan, at least, diba? Sabi ko nga, dun ka tumingin sa positive side. Kung saan magpasalamat ka dahil may trabaho ka, dahil yung iba wala nang mangata kasi nga walang pera. So ikaw, be grateful, be happy. Alayan na naman siya. Bakit naman parang nalulungkot ka na naman dyan? Pakikulbit yung katabi mo. Oo, pakisabi dyan, ngiti-ngiti na, okay lang yan kahit akala mo papunta kang probinsya, pero yung totoo, pabalik ka na naman sa trabaho, B. Okay lang yan. Hanggat nabubuhay, magpaalipin. Ay! Ngayong hapon, syempre masarap na yan, lalo na kapag kaundas. Yung mga tipong sama-sama kayong pamilya pupunta sa sementeryo, sama-sama kayong mag-OOTD, sabay-sabay kayong mag-i-story, OOTD check sa Halloween special. Pagkatapos niyan, syempre, mas masarap yan kapag ka may baon. Anong baon? Baong sama ng loob. Hindi yon. Baong pagkain. Yung pwede mong mangata habang tumitingin ka ng mga sexing babae. Ewan ko ba sa'yo? Na para bang lahat na lang ng mga nakademonyong headband tinitingnan mo pero hindi ka dun sa headband nakatingin, aminin mo. Kasi mamaya pag-usapan natin yan, usapang food trip. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. But for now, mag-relax ka muna dyan, chill, habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? And it went just like this.